Yo, tara luto tayo ni. Kanya mana nini merienda. Lomi, chicken lomi. Gisa tayo ng bawang sibuyas. Ilagay na natin yung ating manok. Itong manok, pinakuluan ko to Tapos sinimay ko. Sabay na rin natin yung ating chicken liver. Susunod ko na rin itong ating squid ball. Para masama na siya mag-isa. And then lagyan na natin siya ng black pepper. Lagyan na natin siya ng toyo. And then chicken powder. Lalagyan na natin yung ating chicken broth. Ito yung pinagpakuluan ko ng manok kanina. Pakukuluan muna natin. Lalagyan na natin yung ating carrots. Pwede na natin ilagay yung ating Mickey. Itong Mickey, hinugasan ko to kasi may maalat sa Mickey. Ngayon, pakukuluan muna natin. Pwede na natin ilagay yung ating repolyo. Yan. Tamang-tama sa malamig na panahon. Ngayon ilalagay na natin yung ating slurry na cornstarch. Pagkakulo niya, ilalagay na natin yung ating dalawang itlog na binati. Yan, lumapot na siya. Ngayon, ilalagay na natin yung ating dalawang itlog na binati. Oh my gulay. Ito na yung ating lomi. Ganda ng kulay. Okay, luto na to. Tara, merienda na tayo.
Titikim na tayo. Tingnan mo naman, sarap. Wow. Ko tayo ng atay. One more. Okay. Tara. Ngayon, lagyan na natin siya ng ito, natikman ko sa Loming, Batangas. Masarap ang may sibuyas na fresh. Pangontra, pandagdag ano. Tapos lalagyan natin siya ng garlic. Maraming garlic, mas masarap. And then yung ating chicharon. Diba? Putok-batok. Uy! Okay. Eto na mga yob. Tara, banatan na natin yung ating chicken lomi. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and share my video. Thank you so much. Bye.